Wala nang premier-premier. Sinipat-sipat pa rin ni Ate Lid. Baka kasi biglang bumukas eh. Lumapit pa ng konti itong si Ate Lid para klaro niyang makita yung maliit na butas. Pagsilip niya, wala talaga siyang makita. Tanging alingasaw lang ng mabahong amoy ang naaamoy niya. Kasabay niyan, may kung anong kilabo talaga yung bahay nila Suha. Kaya napagpasyahan na lang ni Ate Lid na maglakad pabalik sa bahay nila. Habang naglalakad pabalik, napalingon siya sa bahay nila Suha. Nakita niya sa may bubong nun na merong nakatayong dalawang tao. Yung isa mahaba ang buhok, tapos yung isa kalbo. Hindi niya makita ng klaro gawa ng napakadilim talaga eh. Ang pinakaliwanag na niya nun, yung ilaw sa bahay nila. Sa takot nito ni Ate Lid, tumakbo na siya papauwi sa bahay nila. Agad na kinuwento niya sa mga magulang niya yung nangyari sa kanya. Ultimo yung dalawang nilalang na nakita niya sa bubong. Ang sabi na lang sa kanya ng tatay niya, "Iwasan niyo na ngang magdididikit sa mga yun ha. Maski yung tatay niyan, kakaiba yung kinikilos. Minsan kaming napadaan doon sa gibang simbahan sa likod ng palengke. Bigla ba namang nagtatatakbo? Tapos sigaw ng sigaw. Akala nga namin natuklaw ng ahas eh. Pero nakakatakot yung pamilya na yan. Hindi naman natin alam kung saan sila galing eh. Kung didikit man kayo, limitahan nyo lang." Nung nasa kwarto na si Ate Lid, tinitingnan niya pa rin yung bahay nila Suha. Nakasindi na yung sulunon sa labas ng bahay. Ibig sabihin may tao na sa loob. Pero hindi niya talaga makalimutan yung mga nakita niya sa bubong. Gusto niyang itanong kay Suha kung sino o kung ano yun. At saka marami pa silang dapat pag-usapan. Kinaumagahan, balik sila sa mga dati nilang gawain. Si Ate Lid, sumama sa tatay niya sa sakahan. Yung nanay niya naiwan sa bahay kasi may mga pinapatuyong gulay. Nung nasa sakahan na sila, nakita ni Ate Lid si Suha at yung tatay nito. Tinititigan ni Ate Lid si Suha. Hinihintay niyang magtama yung mga paningin nila para malapitan niya yon at para makausap na rin. Ilang sandali lang, tumingin rin sa kanya si Suha at ngumiti ito. Tumakbo kaagad si Ate Lid papunta kay Suha at nakipagkwentuhan na siya. Sinabi din niya na pumunta siya nung gabi sa bahay nila para sana mag-abot ng ulam. Kaso lang natakot siya kasi sobrang dilim nung bahay nila. Tapos may nakita pa siyang dalawang tao sa bubong ng bahay nila. Tawa ng tawa si Suha sa kwento niya. Ayon dito, kaya wala sila nung gabi kasi may pinuntahan sila doon sa tinuro niyang lugar sa kanya. Yung lugar kung saan niya nabili yung karne. Yun, doon sila pumunta. Kinukulit talaga ni Ate Lid si Suha sa kwento niya kasi nakita niya talaga eh. Ang sabi na lang ni Suha, baka namamalikmata lang siya kasi nga walang tao doon. Gabi na sila umuwi. Yung kwentuhan nila, paikot-ikot lang dyan. Nang lumapit yung tatay ni Suha sa kanila, pinakilala ni Suha si Ate Lid sa tatay nito.
Mabait naman yung tatay ni Suha. Palaging nakangiti tapos ang lambing magsalita. Parang mga Ilonggo at Ilongga. Niyaya pa nga siya noon na pumunta sa bahay nila mamayang hapon kasi magluluto ng merienda yung asawa niya. Natuwa naman si Ate Lid at sinabi niyang pupunta siya doon. Habang nag-uusap yung magtatay, narinig ni Ate Lid na sa susunod na araw, kailangang pumunta ni Suha doon sa arko. Hindi alam ni Ate Lid kung saan at kung ano yang arko na yan. Pero yan yung narinig niyang sinabi ng tatay ni Suha. Matapos magbili nun, nagpaalam na ito sa kanila at bumalik na sa ginagawa niya sa bukid. Dala ng kuryosidad, tinanong ni Ate Lid si Suha kung ano ba yung arko. Ang sabi sa kanya ni Suha, "Doon ako pumunta nung minsang nagsabay tayo." Ang sabi ni Ate Lid, "Sama ako. Pwede ba?" Biglang naging seryoso yung mukha ni Suha at sinabi nito sa kanya na, "Hindi pwede. Huwag kang sasama doon. Malayo yun at saka mahirap puntahan. Delikado din." Sa isip-isip ni Ate Lid, bakit siya kaya niyang puntahan? Hindi na lang nakipagtalo si Ate Lid at nagpatuloy na lang siya sa mga gawain nila sa bukid. Natapos ang mga trabaho nila mga bandang 3:00 na ng hapon. Kasabay nilang naglalakad yung tatay ni Suha at si Suha. Tamang kwentuhan lang sila nun. Pero nag-iba ang timpla nung magtatay nung napadaan sila sa gibang simbahan. Halos parang ahas si Suha na nakayakap sa tatay niya habang takot na takot ito. Yung tatay naman niya, nakayuko tapos nanginginig yung katawan. Ang nakapansin lang niyan, si Ate Lid. Kasi yung tatay niya naglakad papunta doon sa mga magsasakay. Nakipagkwentuhan siya saglit. Nagpaplano sila ng inuman para mamayang gabi. May pwesto kasi sa palengke yung isang magsasaka. Doon nila planong ganapin yung inuman. Kinalabit ni Ate Lid yung tatay niya para ituro yung nangyayari sa magtatay. Pagharap nitong tatay ni Ate Lid, maski siya nagulat at napatanong ito ng, "Ayos lang kayo? Bakit? Anong nangyari?" Sumagot yung tatay ni Suha ng, "Hindi. Mainit. Mahirap huminga. Sige na. Sige na." Biglang naglakad ng mabilis yung dalawa. Nagkatinginan ngayon si Ate Lid at yung tatay niya. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, "Yan yung sinasabi ko sa'yo. Kapag napapadaan kami dito sa gibang simbahan, palaging nagkakaganyan yan." Ang sagot naman ni Ate Lid, "Yung si Suha din, tay? Nakita mo yung reaksyon niya?" Ang sabi ng tatay niya sa kanya, "Oh, nakita ko. Huwag ka na lang maingay ha. Mababait naman yun eh. Alam mo naman siguro kung anong iniisip ko, di ba?" Pagdating nila sa bahay, pahinga lang ng konti. Tapos pumunta na siya sa bahay nila Suha. Kasi naaya siyang magmerienda, di ba? Pagdating niya sa bahay nila Suha,
Nakabukas lang yung pintuan, pero wala siyang nakikitang mga tao. Tinawag niya ngayon. Ang sabi niya, "Suha? Manong?" Nakailang ulit na siya ng tawag sa mga yon pero wala talagang sumasagot. Bilang nakabukas naman yung pintuan, naisipan ni Ate Lid na sumilip sa loob ng bahay nila. Baka kasi mga nagpapahinga lang eh. Ayan na naman. Naaamoy na naman niya yung baho. Pagdungaw niya sa pintuan, sa bandang gilid nun, may mga nagtataasang banga. Mga nasa 6 o 7 ang bilang niya. Yung ibang banga pa doon, mas mataas pa sa kanya eh. Nakahilera yung mga banga papunta sa kusina nung bahay. Tuloy-tuloy pa rin siya sa pagtawag kila Suha hanggang sa nakapasok na siya sa loob ng bahay. Ayon kay Ate Lid, yun na ang pinakamalansang lugar na naamoy niya buong buhay niya. Talo pa yung mga kanal sa palengke. Napakabaho talaga. Akmang bubuksan sana ni Ate Lid yung isa sa mga banga nang bigla itong gumalaw. May tumulak sa takip nung banga. Kitang-kita ni Ate Lid na nahulog yung takip ng banga sa lapag nung bahay. Nanginginig na si Ate Lid dahil sa takot. Hindi niya alam kung anong pwedeng lumabas doon sa loob ng banga. Kasabay pa nung pagkawala ng takip nun, mas lumalala at mas tumindi yung naaamoy niyang baho. Ayan na, may tinig na nanggagaling sa loob ng banga. Parang hinga. Hinga ng nahihirapan. Kasabay nung paghinga, may lumabas na itim na kamay sa loob ng banga. Kumapit ng mahigpit at tila ba umaakyat siya papalabas nung banga. Nung nakita ni Ate Lid yan, hindi siya nakagalaw sa kinatatayuan niya. Sa puntong ito, 2 kamay na ang nakahawak sa bunganga nung banga at merong ulo ang unti-unting lumalabas dito. Pakiramdam ni Ate Lid, nakapako na siya sa kinatatayuan niya. Pero nung naigalaw niya yung hinliliit na daliri niya, para siyang kumawala sa kung anong nakasakal sa kanya. Nung naramdaman niya yan, wala nang sabi-sabi pa. Tumakbo siya papalabas ng bahay habang nagsisisigaw at takot na takot ito. Sigaw siya ng sigaw ng, "Halimaw! Halimaw! Tay! May halimaw!" Lumabas kaagad ng bahay yung tatay niya para tingnan siya. Laking gulat nito dahil lahat ng buhok ni Ate Lid nakataas. Akala mo na kuryente siya dahil sa itsura niya. Tanong ng tatay niya, "Oh, anong nangyari sa'yo? Anong halimaw? Ano bang nakita mo?" Hingal na hingal si Ate Lid nun. Tapos hindi siya makasagot sa tatay niya. Ang tanging nagagawa niya lang, ituro yung bahay nila Suha. Pinaupo muna siya ng tatay niya at binigyan ng tubig. Nung kalmado na ito, pinagkwento siya ng tatay niya. Nung narinig lahat ng tatay niya yan,
Nagpasama siya kay Ate Lid para tingnan kung ano yung mga pinagsasasabi niya. Ang aga-aga pa, hali-halimaw kaagad ang nasa isip niya. Pagdating nila sa bahay nila Suha, laking gulat ni Ate Lid. Okay, hanggang dito na lang muna yung part 2. Mamaya meron tayong live stream. Meron akong ipapaliwanag sa inyo. Yun lang. Kita-kits tayo mamaya para sa live stream at sa part 3. Salamat.